Yo, good morning. Tapos yung mga kahoy na yan dito natatrabaho. Parang mag-uulan-ulan naman kasi may bagyo. Parang may low pressure. Yan. Ano yun gagawin ngayon? Nandito sa labas ng panggatong. Magkaroon tayo ng pera sa piyesta. Maganda. Ayun lang. So, siyempre bukas muna ng tindahan. 5:30 po yung oras natin. 5:30 bukas tindahan. Habang walang pasok, bawi-bawi, laban-laban. Mini grocery, sari-sari. Hindi pala ito grocery, sari-sari lang. Hindi lang naman. Siyempre ganun pa rin. Init ng tubig pampaligo sa anak ko. At yung isa kong lutuan na deblower wala rito, kaya ito ginamit ko napakataas. Nahiram doon sa sa may patay daw. Wala kasi yung kahapon. Yung asawa ko yung nahiraman. Last night kagabi. Dito sa probinsya kapag ganyan na okasyon nagkakatay ng baboy. Lagi yung nahiram sa okasyonan. Yan, samantalayin natin habang walang pasok. Naglaba. Tambak, labahan. Time check, alas 6. Yung asawa ko, papaligo na ng mga bata. Kasi papasok sa school. Meron talaga pag pamilyado. Kailangan magsikap. Sipag. Para tayo'y umunlad. Gumulong. Tayo rin ang gagawa ng ating sariling kapalaran. Huwag nating iasa sa iba ang ating kapalaran. Ganun lang ang buhay. Kailangang bumalaw sa bawat araw, sa bawat oras ng hamon sa buhay. Pag ikaw ay tutunganga, sigurado maghapon ay wala. Kailangan umaon para tayo'y makatulong. Ay, magsilabandero naman tayo ngayon. Itambak yung laban kasi namin talaga. Hindi may sakit yung asawa ko. Nararamdaman. Yan. Abangan.
Hirap pa maglaba pag ganito, mga maliliit na damit. Mga bata. Hirap. Ay. Mi, kape mi. Hindi nakaka... Mi, tinapay daw, Mi. Balik ka? Ha? Hindi kasi nakakapaggalaw-galaw yung asawa ko ng masyado kasi may nararamdaman. Kaya ganun. Napalaban sa labahan. Kape. Time check, alas 8. Mga damit pa lang to. Tapos nito yung mga ano, punda ng unan, tapos mga kumot. Magluluto pa. Mantalay natin na bang nagpahinga yung team. May lakad sila ngayon. Hindi ako sumama kasi daming gawain din sa bahay na dapat gawin, importante. Priority is my family. Ito na sabon na. Banlawan. Daming mga pantrabaho. Yan, tapos na kami maglaban ng mga damit. Kumot naman. Kumot, banlaw na.
pinapalaban. Ito yung pahinga ko. Pag walang ano, pag wala sa ano, sa Papay Project, pahinga. Yan ang pahinga ko. Mali yung bahay. Hindi pa nga naubos. May natira pa. Amoy! Ayan mga par, nagsampay na yung asawa ko. Sampay dami. Meron pa doon sa sampay. Ano yung hangin, roti pa? Ano bakal ako? Bili ko ng hangin, wala yung hangin. May natira pa pala sa loob ng labahan. Kala ko naubos na. Ay nako. Init. Bilis naman matuyo yan. At yun mga par, bali ano, tapos kami maglaba. At di-off natin. Luto tayo ng masarap na ulam sa bahay. Luto tayo ng igado. Igado tayo.
namarinate na yung igado. Yung saging nandyan na rin. Bawang sibuyas, ayan na. At syempre, kawali nandyan na. At nakagatong na tayo. Amo ay. Amo. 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 Ayan eh. Bawang. Kuya. Yan ang ano ko dito sa bahay pag nandito ko. Magluto kung ano mga gagawin dito. Laba. Para mano natin yung mga ilang araw na laging wala. Oh, namarinate na. Ayan na. Oh, diba? Ganyan lang kasimple ang pagluto. At least kasama mo yung ano, kasama ko yung pamilya ko. Di ko magkuha sa kitbay. Lagay na natin ng saging. Saging na. Simple haluin. Wala ng Baguio beans. Po, luto na yung ating ano. Luto na yung ating igado. Kainan na. Yummy. Yummy. Kahit di ka naman miesta. Ay, ang kasimple yung igado. Basta matyaga. Basta matyaga. Naluluto mo yan.
dami. Salin na natin ang ating sariling igado. Okay. Busog. Mamaya magsibak. Anong nagawa ngayong araw? Solid yung pahinga. Nakapagluto na, nakapaglaba na. Magsisibak pa mamaya. Amo baga. Amo ay. Siyempre, gusto ko sa igado. Nandun yung anghang. Kaso di tayo pwede magluto ng mga kasi yung mga bata. Ano sa gusto sa igado? Yung anghang. Yung talong kung tumalab to. Anghang. Kamudi ay. Sabay mukbang. Mukbang kami nung pinsan ni Mrs. lagi kong kasama. Minsan lang tayo dito. Pag naubos to mamaya luto ng kalabaw. Lutuin na yung mga nasa rip. Na. Amoy. Budol fight. Amoy. Amo. Kanin mamaya yan. Ay. Bang. Bang. Sura. Amoy. Bang. Sami, kuno mo pa.